Nagasat dagiti awan mulit ti panagbiag na, nga agbibiyag kas mayanurot iti linteg ti Apo. Nagasa dagiti mangtungpal kay iti bilin na, wen nagasa dagiti tagtulnog kankwan na iti amin a puso da. Pulos nga awan dakes nga aramiden da, magnada kadagiti dalan ti Apo. Inted mo kada kami wapo dagiti lininteg mo, katimbilin mo atong palan mi idaas si inget. Sapay kumata agtalin na edak anapudno ang mga nurot kadagiti ipaalagad mo. Pulos nga wanto ti panakababain ko, nutong palak dagiti amin abilin mo. Agdaydayawak to ken ka itinadalus a puso, no masursurok dagiti nalinteg a pangeddeng mo. Tung palak dagiti lininteg mo, di na kumabaybayan, ura inton kaano. Kantain tayo ti kanta ti panagdayaw, agtakderak ka rin ni Hesu Kristo. Agtakdarag ka rin ni Hesu Kristo, itihag na nayon ni daydayaw ko. Gloria jay kang atwan ti ikan kantak, agtakdarag iti karina. Agtakdarag ti karini Kristo kanyak. Agtakdarak ka rin ni Hesu Kristo, uray umay di magyudya kagdanag, gapon sa ti Diyos at baligiyak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanyak. Agtakdarak ka rin ni Hesu Kristo, tayo suna sila ayat tunay, inalawitan at paligikan niya, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanya. Agtakdarak ti karina kanya. Agtakdarak ka ni Hesu Kristo, saan ang tumama iwawati biyag, ganti paro ko na aginanak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karini Kristo kanya. Agtakdarak ti karina kanya. Agkararag tayo. Amami nga nailatingitan, dayawen da ka. Agyaman kami itinasayaat nga salun at mi.
Tapno makaumay kami dito'y kapilya nga agdayaw ken ka. Agyaman kami itinapintas nga agsapa nga impaay mo kada kami. Agyaman kami kadagitoy kakabsat mi kan Kristo nga kadwa mi tatan. Uray pay dagitay kakabsat nga adapay laing itidalan nga umay ditoy. Ken dagiti kakabsat nga da iti online. I-celebrate mi tatta ti Christian Education Sunday. Agyaman kami unay iti komite nga mangidadaulo iti na Christian one nga panagisuro. Manikod kadagiti ubing agingga kadagiti nataingan. Agtalek kami amang ada ka ditoy ayan mi tatta. Italek mi ni pastor, choir, ushers, ken amin nga agserbi iti serbisyo mi itang aldaw. Kararag mi nga sikalaing ti pangiturungan mi, ti panunot mi, ket masursuro mi ti mensahe nga kanya mi tapno. Durumuar kami dito'y kapilya, bay tultuloy mi nga i-share iti napintas nga damag apan nakaisalaan. Dagitoy ti kararag mi. Amen. Good morning! Naimbag agsapa kada taming kakabsat. Kada kayo nga dito'y nagtiglesia, kan kayo dati online worship. Good morning po. Dahito'y ti aldaw nga naramit ti Apo, agragsakan, agrambak tayo. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, atin pong pinagdiriwang ngayon ng Christian Education Sunday. Noong ang Pilipinas ay nasa pananakop ng Espanya, ang kauna-unahang aklat na nalimbag dito sa Pilipinas ay ang Philippine history. Okay. Ang isa sa pinakaunang nalimbag na aklat ay ang Book of Catechism na ang titulo ay Doctrina Christiana. It is a catechetical book. Isa itong aklat na kung saan naglalaman ito ng mga basic Christian faith or doctrines. Makikita natin na napakahalaga, pati sa mga mananakop na Espanyol, napakahalaga sa kanila na ang bawat mananampalataya ay nag-aaral sa mga salita ng Diyos at sa doktrina. Kaya Doktrina Christiana, isa yan sa pinakaunang nalimbag na aklat dito sa Pilipinas. Today, we celebrate Christian Education Sunday. At sa ating pagdiriwang ng Christian Education Sunday, ating kikilalanin ang mga Bible study, Sunday school teachers, Bible study leaders and facilitators, at atin din kikilalanin lahat ng mga nanalo sa Bible quiz na naganap nung nakarang linggo, sa lahat ng mga Sunday school classes.
At hindi bibigyang pahalaga yung pag-aaral sa salita ng Diyos at pagsasabuhay sa salita ng Diyos. Tayo po'y nagpapasalamat sa Diyos sa matagumpay na pagdaraos ng public Bible reading kahapon dito po sa harap nating simbahan. Hindi lang po yung public Bible reading ang naganap, kundi nag-distribute din po tayo ng 500 bottled water, mineral water, at mahigit 1,000 Marie biscuits. Pero hindi lang po yun. Nag-distribute din po tayo ng Pinoy version na New Testament, courtesy of the Generics Pharmacy. Uy, may commercial. At of course, sa pamagitan ni Ate Liz Mariano. Sana po, ipanalangin din natin na lahat ng mga tumanggap ng Biblia or New Testament kahapon ay basahin talaga nila yon at pagnilayan nila yung salita ng Diyos. Maraming salamat po sa mga volunteers natin, sa mga nagbasa ng Biblia, sa mga nag-distribute ng tubig, biskwit, at mga New Testaments. Sino po dito ang nandito kahapon na nagbasa, nag-distribute ng mga tubig, biskwit, at New Testaments? Ayan, marami din sila. Palakpakan naman natin ang Panginoon sa buhay ng mga kapatid na to. Thank you, thank you. At antayin po ninyo mga kapatid na nasa Muñoz, dahil alam nyo na kung anong gagawin. One of these days, kapag nakakuha ko ng, kasi English yung nasa office ko ngayon antayin ko yung Pinoy version na dumating. At yun ang didistribute din natin doon sa area natin, doon sa Muñoz. Siguro, baka makahingi na rin tayo ng iba pang mga ibibigay. Hindi lang yung New Testament. Ganon din po, matagumpay na naidaos ang seminar ng mga visiting teams. Kahapon din po ng hapon niyon, actually mula alas 11:30 hanggang alas 3, yung seminar ng mga visiting teams natin. Visiting team ng Ilocano at visiting teams ng Tagalog English. At women, actually, UMW. Ngayon naman mga kapatid, ngayong hapon, after lunch, siguro mga 1:30 na to, kasi ang Sunday school natin, umaabot tayo ng 1:00 Saan tayo nakakita ng simbahan na ang Sunday school umaabot ng 1:00? Dahil ang Sunday school natin umaabot ng 1:00, saka lang magla-lunch pagkatapos nun. So after lunch, mamayang hapon, ay ang part 2 ng ating training seminar for prayer teams and intercessors. Pwede pa po kayong humabol. Tapos na po ang inyong handbook or manual for prayer intercessors na print na rin po. Ibibigay po yung kopya nyo mamayang hapon pagdalo nyo ng ating seminar. And then, sa second Sunday ng October, that will be your consecration as prayer intercessors. So, tatawagin po namin kayo dito sa harap, i-anoint namin kayo gamit yung consecrated oil. And then, ibibigay namin yung inyong bottled consecrated oil na gagamitin nyo sa panalangin. Kapag may sakit, i-anoint nyo sila and then ipapag-pray. Ganun po yung gagawin natin. So, you will be trained kung paano maging intercessor. Muli, ngayong hapon po, after lunch, ang second part, pwede pa po kayong humabol. Yung mga hindi po nakadalo last week, pwede pa po kayong humabol. #legacy.
From generation to generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Ito po ang tema natin sa ating pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng ating iglesia. From generation to generation. Ito po'y sa darating na October 20 or ikatlong linggo ng Oktubre. May mga nakaambang pong mga gawain tayo bilang bahagi ng pagdiriwang ng ating anibersaryo. Sa October 5, gagawin po ang medical mission doon po sa Galiana Compound, sa Muñoz. Sa inyong mga kapatiran sa Muñoz, sa Galiana Compound, maghanda po kayo para sa ating medical mission doon. Pangalawa, ang ating revival service, October 17, Huwebes po yun, alas 6 ng gabi sa oras ng ating midweek service. And then yung 20, ito po yung ating anniversary Sunday. Kalakip po niyan ay ang ating taon-taon na pagbibigay ng ating replica offering. Pwede ko po ba makita kung sino pa po yung wala pang replica envelope? Sino pa po yung walang replica envelope dito? At nang sa ganun ay maiabot yung sa inyo. Alam na po natin na ating gagawin sa ating mga replica envelopes. Iaalay po natin yan sa ating anniversary Sunday. Ang ating pong speaker ay walang iba kundi ang atong obispo mula sa Davao Episcopal Area, si Bishop Israel Painit. Sige po. Happy birthday! Sino-sino yung mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito? Marilyn Castro, Jonathan Sichanco, Zarina Luis Aquino, Noel Bartolome Sr., Ivy Ranyola, Francesca Margaret de la Cruz, Marinela Velasquez, Dennis Aquino, Victor Son, Dreyer Isaiah Andres, Marian de Leon. Sino yan? Reverend Joey Galinato, Danilo Batalyon Jr., Rochelle Mejia, Juancho Ortega, Rodora Moran, Joash Daniel Feliciano, Genevieve Therese Reyes, dami. Emelito Marticio, Flaviano Marticio, Catherine Joy Redesma, Resi Palomo, Bermilson Castillo, Fe Chavia, Sian Jeronimo, Ezekiel Carl de la Cruz, Zara Sofia Alcantara, Joseph Galinato, Elson Mendel de la Cruz, Carol Villarosa, Matthew Leonel Dorado. Meron pa po ba? Meron bang mga ibang mga birthday celebrators na nandito ngayon? Pwede po bang punta kayo dito sa harap? Si Pia. Si Sofia Alcantara, ayan. Sino pa? Sige po. Can we just extend our hands toward teka. Sabi natin, Remy, dapat ako rin nasa baba. Hingin ko ang ating lay leader kung ganon. Si Ate Neri, siyang manguna sa ating prayer. Sige po mga kapatid,
patuloy pong ating taas sa ating kamay sa ating mga may kaarawan. Panginoon, narito ang iyong mga anak sa harapan at nakikita mo ang kanilang kagalakan, ang kanilang puso na may pagmamahal sa pagsiserve po sa inyo. Salamat po sa panahon na ipinagkaloob mo sa mga anak mong ito. Hindi mo sila iniwanan, hindi mo sila pinabayaan. Pinagkalooban niyo po sila ng mga talent at mga ministry na ginagampanan sa aming simbahan. Maraming salamat po sa kanilang buhay, kasama ang kanilang pamilya, na hindi po sila iniwanan. Pagpalain mo sila ng kalusugan, malinis na puso't may pagpapakumbaba upang maipagpatuloy po nila ang kanilang mga ministeryo at gawain sa aming simbahan. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Maraming salamat sa kanyang pamilya na hindi mo sila pinabayaan. Salamat po. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Awitin natin ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday! Ice cream. Thank you po, ice cream. Kala nyo, ha? Ngayon mga kapatid, ating kilalanin ang lahat ng mga ano mauuna sa kanila, mga bata or pagkilala? Yes. Ating kilalanin ang lahat ng mga Sunday school teachers, pati na rin mga nanalo para sa ating mga Bible quizzes. Hindi ko alam. Ayan po, bigbigen tayo, dagiti Sunday School teachers, Wow. can BS leaders and extension class teachers. Ayan, pag tinawag po yung pangalan ay inaanyayahan pong lumapit dito sa harap. Bago yung teacher, ilang oras mo prinactice yun? Matagal po. May teacher po ako dyan, si Teacher Ethel. Ayan, tawagin po natin si Teacher Cecil Samson. Wala pa. Kapatid na Gab Manansala. Ayan. Sila po ang magkatandem sa kids, sa older kids. Ito naman po ang mga extension classes, extension class teachers, Ian Manansala, Graciel Andasan, Princess Samson Pablo, Gian Naliares, RD Agbalo, Karsten, Kayen, Kisha,
sila po ang mga kasama natin nagtuturo. May daydayaw ti Apo it biyagda, agtutuloy tayo ti pinagservi ti Apo. Amen? Amen. Patuloy po tayo sa ating paglilingkod. Palakpakan po natin ang Panginoon sa kanilang buhay. At sa sandali pong ito, atin naman pong kilalanin ang winner po sa Bible quiz last Sunday. Hilingan po natin ang teacher po. Ayan. Teacher po ng kabataan na nagtuturo sa kanila para i-announce ang winner, si Teacher Sharon Yabut. Palakpakan po natin ang buhay ng ating Teacher Sharon. Ayun po, nais nating kilalanin ngayon ang ating kabataan na from Ilocano Sunday School na siyang nag-champion sa ating Bible quiz na ginanap last Sunday. Siya po ay walang iba kung hindi si John Wesley. Si Wesley Nobelo. Sa adult naman po, adult Sunday School ay si kapatid na Genesis Alcantara. Ate Genesis, congratulations po. Sige po, congratulations John Wesley tuloy. Congratulations Wesley and Ate Genesis. And sa mga Sunday School teachers natin and extension teachers, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi nakakuha ng inyong lamp, nandito, pakikuha na lang yun sa inyo mamaya. Now, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ang mga Sunday School teachers, extension school teachers, pati po yung mga champions ng nangyaring Bible quiz last Sunday. Panginoon, salamat po sa buhay nila. Salamat po sa pagkat nialay nilang kalang buhay na maglingkod sa inyo sa pamamagitan ng pagtuturo ng banal na kasulatan at sa pamamagitan ng masusing pag-aaral sa iyong salita. Dalangin namin ngayon, Panginoon, patuloy mo pa silang gamitin, patuloy mo pa silang palakasin, gamitin sila upang sa ganun mas marami pang mga anak mo ang makakilala sa iyo, ang matuto sa iyong mga salita. Salamat po muli sa buhay nila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay ng mga kapatid na ito. Thank you and congratulations. God bless. Yes. May video loading? Sige, tinatawagan natin ng mga bata para sa kanilang handog na awit. And after that, we'll be watching a video presentation of the Seniors Day celebration.
Check. How many of us know why Sunday schools began in the first place? According to UMC Disciples Ministries, the original intent of Sunday school was evangelism. Students of history note that lay people and clergy reached out to children to provide them with basic instruction in reading and writing and Bible study. Outreach fueled the Sunday school movement. There is some question about who actually pioneered the Sunday school movement. The common consensus credits Robert Reichs, an English philanthropist and Anglican layman, with starting Sunday schools. Reichs apparently decided to create a Sunday school when a group of unruly children made so much commotion outside his office that he could not concentrate on his work. Reichs had been working with the incarcerated and believed that schooling provided the best intervention of lawlessness. Reichs, along with Thomas Stock, a local curate, gave lessons in reading and writing on Sunday. The schooling took place Sunday because the boys worked in factories the other 6 days of the week. Lay people, the best available teacher, were also available on Sunday. Paul Chico, the author of Recapture the Wesley Vision and Introducing to the Faith of John and Charles Wesley, state that Hannah Ball pioneered Sunday school in England. Long before Robert Reichs, Ball, a leading member of the Methodist Society, founded her school for the express purpose of teaching scripture, reading and writing, elementary subject that neglected children. She met with the children to provide this education every Sunday and Monday for more than 20 years. Sabay-sabay po tayo mag-Sunday School at purihin ang ating Diyos kasi po, that is good All the time. all the time. God is good. Tita, andyan yung po namin. Oh, check. Check.
Sige, tinatawagan natin lahat ng mga bata na pumunta na dito sa ating luhuran at nang may panalangin natin sila. Jody, Mark, halika kayo. Once more, can we just extend our hands, friends, and let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga bata. Sila na ginamit mong halimbawa kung paano ang isang mananampalataya ay mamuhay. Sila na sinabihan mong huwag naming pigilang lumapit sa iyo sapagkat sa kanila ang paghahari or ang kaharian mo. Dalangin namin ngayon, Panginoon, basbasan mo ang mga anak na ito. Tulungan sila sa kanilang paglaki, sa kanilang pag-aaral. Basbasan din ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nangangalaga sa kanila. I-bless mo rin, Panginoon, lahat ng mga bata na dumadalo sa simbahang ito, pati yung mga bata na bawat pamilya na sumusubaybay at sumasamba kasama namin online. O Diyos, gamitin mo lahat sila upang sa ganon ay lalong may tanghalangalan mo, lalong may pahayag ang iyong kadakilaan at ang iyong salita. Muli, i-bless mo mga batang ito. Tulungan sila sa lahat ng bagay. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. At ngayon mga kapatid, ating panoorin ang isang video presentation patungkol sa pagdiriwang ng ating Senior Citizens Day. Empty hands held high, such small sacrifice. I've not joined with my life. I sing in vain tonight. May the words I say and the things I do make my life song sing. Bring a smile to you. Let my life Hello.
Amen, amen. Nandito po sa atin ang reigning Mrs. Senior. Si Ate Pearl. Ayan. Ba talaga naman? Maraming salamat po sa ating mga sponsors. Ngayon naman, mga kapatid, atin ang pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Oh, sorry. Tinatawagan natin ating mga ushers para sa ating special offering for Christian education. Tayo manalangin. Narito, Panginoon, ang aming mga alay sa inyo para sa ikalalawig pa ng ministeryo ng Christian Education ng aming iglesia. Hindi lang dito sa NACS, kundi sa buong annual conference at buong sanlibutan. I-bless mo mga alay na ito. Ganon din mga anak mo na nagbigay sa mga ito. Patuloy nawa naming bigyang halaga ang ministeryo ng Christian Education. At kami nagpapasalamat sapagkat patuloy mo kaming tinatawag na mag-aral sa iyong banal na salita. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Panakaybasa ti nasantuan asurat. Gapo iti baro atulag, 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. Impaltiing ti Dios ti amin ang nasantuan asurat. Ket naserbi a panangisuro iti kinapudno, panang pangbabalaw, pangatur iti biddot, ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapdaawan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios, ket sisasagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Aktakder tayo panakibasa ni nasantuan nga Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo segun kan San Marcos. Sabi ni John kay Jesus, Teacher, may nakita po kaming lalaking nagpapalaya sa mga masamang spirito gamit ang pangalan niyo. Pinagbawalan po namin siya kasi hindi natin siya kasama. Sabi ni Jesus, huwag niyo siyang patigilin kasi hindi makakapagsalta ng masama tungkol sa akin ang isang tao na gumawa ng himala sa pangalan ko. Kung sinong hindi kontra sa atin ay kakampi natin. Tandaan niyo,
ang magbigay sa inyo na kahit isang basong tubig dahil alam niyong disciple ko siya, ay siguradong tatanggap ng reward. Kung meron sa inyo na magiging dahilan para magkasalang sa mga batang ito, mas mabuti pang talian siya ng malaking bato sa leeg at saka itapon siya sa dagat. Kung nagkakasala kayo dahil sa kamay niyo, putulin niyo na lang yon. Mas mabuti pang magkaroon kayo ng buhay na walang hanggan na wala ang kamay nyo kaysa dalawang kamay nyo, pero pupunta naman kayo sa impyerno, sa apoy na hindi namamatay. Doon na hindi namamatay ang uod na kakain sa kanila, pati ang apoy na susunog sa kanila. At kung nagkakasala kayo dahil sa paa nyo, putulin nyo na lang yon. Mas mabuti pang pumasok kayo sa buhay na putulang paa kaysa dalawang paa nyo, pero itatapon naman kayo sa impyerno. Doon na hindi namamatay ang uod na kakain sa kanila, pati ang apoy na susunog sa kanila. At kung nagkakasala kayo dahil sa mata nyo, dukutin nyo na lang yon. Mas mabuti pang pumasok kayo sa karya ng Diyos na isa lang ang mata kaysa dalawa ang mata nyo, pero itatapon naman kayo sa impyerno. Doon na hindi namamatay ang uod na kakain sa kanila, pati ang apoy na susunog sa kanila. Lilinisin ang lahat gamit ang apoy, gaya ng paglilinis ng asin sa sacrifice. Okay ang asin, pero kung nawala ang alat nito, pwede pa ba itong ibalik? Siyempre, hindi na. At hindi na din ito magagamit. Sana maging kagaya kayo ng asin at magkaroon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Dayaw ka, O Apo Jesucristo. Dengan tayo, ti mensahe, ti kanta from Knox UMC Choir.
Thank you, choir. Anniversary na ba natin? Pati Kim's anniversary yon. Thank you for that wonderful rendition of the hymn turned into an anthem, The Solid Rock, On Christ the Solid Rock I Stand. Or, sa Methodist hymnal, My Hope is Built on Nothing Less. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating pagdiriwang ng Christian Education Sunday. Mga kapatid, di ko alam kung ano nangyari kagabi. Di ko mahanap yung aking reading glasses. Hanggang ngayon, di ko mahanap. Mayroon akong dati, medyo malabo. Lakihan na lang natin yung font. Sa araw na ito, mga kapatid, binibigyan ng halaga natin ang pagtuturo at pag-aaral sa salita ng Diyos. Hindi lamang para sa ating kaalaman, kundi para sa ating spiritual na paglago at paglilingkod sa Diyos. Kapag sasabihin natin Christian education, hindi lang po ito pag-aaral sa doktrina at teolohiya. Hindi lang po ito pag-aaral sa Biblia. Christian education is more than that. Christian education is living out the Word of God. Di na Christian one a panagadal kat saan lang nga panagbasa iti Biblia, saan lang nga panagadal kay iti doktrina, saan lang panagadal kay iti sursuro ang Christian one no dikit di nang runa no pagsasartan tayo iti Christian education isu iti panangibiyag iti sao ti Dios nga intay binasa ken inadal. Panangibiyag ti doktrina nga intay inadal. Reading the scriptures, studying the doctrines, the teachings of the church is nothing if we don't know how to live out our faith. If we don't know how to live out the scriptures, if we don't know how to live out the Word of God. The goal of Christian education is for us to live out the words of God, the words of the scriptures, to live out our faith. Ang ating mga teksto ngayong umaga, mula sa 2 Timoteo, Kabanata 3, talata 16 at 17, at Marcos, Kabanata 9, talata 38 hanggang 50, makikita natin dito ang kahalagahan ng banal na kasulatan at ang responsibilidad ng bawat mananampalataya na mabuhay ayon sa itinuturo ng Diyos. Sa ganitong paraan, mga kapatid, nakikibahagi tayo sa gawain ng paghubog ng susunod na henerasyon ng mga mananampalataya. Una, sa 2 Timothy 3:16-17, makikita natin dito na ang salita ng Diyos ay siya nating gabay sa buhay. Ti sao ti Diyos kat iso ti bagnos iti biyag tayo. Sa mga kapwa ko Ilocano, naintindihan niyo pa ba yung salitang bagnos? Sige. Abaguhin ko yung term. Ti sao ti Diyos, iso ti giya iti biyag tayo. Ayun. Sumang-ayon na rin sa Teremi. Naintindihan na rin niya. Sa 2 Timothy 3:16-17 sabi dito, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos
at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, at sa pagsasanay sa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap na naihanda sa bawat mabuting gawa. Mula rito mga kapatid, makikita natin ang 4 na pangunahing layunin ng banal na kasulatan. Una, pagtuturo. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng tamang kaalaman. Sa ating Christian education, itinuturo ang mga prinsipyo ng Diyos na magagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Sa ating mga pag-aaral ng Biblia, Bible study, Sunday school, sa ating mga care groups, tinuturo ang mga prinsipyo ng Diyos na magagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Ang ating pamilya, simbahan at mga paralan ay mga mahalagang lugar kung saan naipapasa ang mga aral na ito. Pangalawa, pagtuturo. Pangalawa, pagsaway. Tinuturo ng Biblia ang tama at mali. Mahalaga ito upang ituwid tayo kapag tayo lumilihis sa tamang landas. Sa ganitong paraan, natututo tayong iayon ang ating buhay sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, ang salita ng Diyos ay ginagamit sa pagtutuwid. Hindi lamang nagpapakita ang salita ng Diyos ng ating mga pagkakamali, kundi nagbibigay din ito ng mga hakbang kung paano tayo mababago at may tatama. Ang Christian education ay hindi lamang para malaman ang teorya, kundi para isabuhay ito, gaya ng sinabi ko kanina. Pang-apat, na gamit ng salita ng Diyos ayon sa Timoteo, pagsasanay sa katwiran. Ang layunin ng lahat na ito ay ihanda tayo para sa mabubuting gawa. Tipanggap na amin daytoy. Tipanggap ti sao ti Dios ket tapno mapalintag tayo. Tapno dagiti saan nga umiso nga aramid tayo, dagiti saan amay parbang nga aramid tayo ket makoreher. Saan makaanay nga ammo tayo ti sao ti Dios? Masapol nga ammo tayo met nga aramatan ti sao ti Dios tapno mapalintag ti biag tayo. Hindi po sapat na alam natin o marunong tayo sa salita ng Diyos. Dapat marunong din natin, alam din natin kung paano gamitin ito upang sa ganon ay maituwid ang ating mga gawain, maituwid ang ating buhay. We should not only read and study the Word of God, but we should know how to apply the Word of God in order for us to become right before God. Yung ating mali na itutuwid. Tayo'y napapabuti at nagiging mabuti at napapabuti natin ang ating paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Saan tayo laeng asumaysaya at saan lang asumaysaya at tibiyag tayo? No dikit di sumaysaya at pay iti panagserbi tayo ti Diyos ken kay iti kaaruba tayo. Kung bago tayo naging maalab sa pag-aaral sa salita ng Diyos ay wala tayong pake sa ating kapwa, kung bago tayo naging maalab sa pag-aaral sa salita ng Diyos, ay mainitin ang ulo natin, palamura tayo. Mula nung nag-aral tayo sa salita ng Diyos at
isinabuhay natin ang salita ng Diyos, yung mainiting ulo, nababawasan na, lumalamig na, yung ating pagmumura, nababawasan na hanggang sa nawala na, yung ating walang pake sa ating kapwa, kapitbahay, napapalitan ng pagiging mapagkapwa-tao. Matulungin sa kapwa, mapagmahal sa kapwa. Yung dati, kapag may nangangailangan ng tulong na lumalapit sa atin, sasabihin natin, wala akong pakialam sa iyo. Bahala ka sa buhay mo. Manigas ka. Ngayon, halos ikaw ang naninigas kung hindi mo matulungan yung nangangailangan. Halos di ka mapakali hanggat di mo siya natutulungan. Halos di mo alam ang iyong gagawin hanggat di mo siya natutulungan. Ang mga aspeto ng pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid, at pagsasanay ay mahalagang bahagi ng Christian education. Dito natutulungan tayong maunawaan ang mga bagay na espiritual at nagiging mas handa tayong magsilbi sa Panginoon ng may kahusayan. Ito rin naman ang sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon mula sa Marcos 9:38 hanggang 50. Sa ating ebanghelyo, ikwinento ni Juan kay Jesus na may isang taong nagpapalayas ng demonyo sa pangalan ni Kristo. Ngunit, hindi nila siya kasamahan. Kaya't pinigilan nila ito. Ngunit pansinin natin, anong sabi ni Jesus? Huwag niyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong gagawa ng makapangyarihang gawa sa aking pangalan na agad na makapagsasalta ng masama tungkol sa akin. Saan nyo idaapawilan? Agsipod taawan, ti tao nga agaramid, kay ti datdatlag abanag, itinagan ko, kalpasan na agsao iti saan na may parbeng, may panggap kanya. Itinuturo ni Jesus, mga kapatid, na hindi tayo dapat mabilis na humusga o maglagay ng hadlang sa iba. Di tayo masyadong judgmental. Hayaan na natin yung sa Itbulaga na may judgmental. Tayo hindi. Mahalaga ang pagkakaisa at paglilingkod at sa paggawa ng mabuti, kahit na may iba-ibang pamamaraan. Ngayon mga kapatid, makikita natin ang tatlong aral mula sa ating ebanghelyo. Una, makikita natin dito ang pagkakaisa sa paglilingkod. Unity in service. Panagkaykaisa ito'y panagserbi. Huwag tayong maglagay ng mga artipisyal na hangganan sa pagitan ng mga Kristiyano. Iba-iba man ang ating kapamaraanan, kung parehong ating layunin, ang kaluwalhatian ng Diyos hindi dapat magkaroon ng paghahati. San tayo nga ikantilaped, wano boundary, ti panagserbi, ti tunggal Kristiyano. San tayo kumay baga nga, sika dito'y ka lang. Idinto ang mabali na met, ti agaramid pa iti daduma, awagas tapno agserbi kan Kristo. San tayo kumay baga nga, ay, hamo aramidan day ta. Dita ka. Haan. Awatan tayo ida, uray no sa bali iti kapanunutan da. Bigbigan tayo nga isuda ket paset iti nainlubungan abagi ni Kristo.
Let us recognize them as part of the worldwide body of Christ. They are a part of us. For we all belong to that one body of Christ. As long as they don't say and teach things, words against Christ, they are with us. Idi, sumangputak dito yung Metro Manila. Yung muna destinog dito yung Metro Manila kat Good Samaritan UMC. It's a multi-languages church. At iba-iba rin ang mga pagsamba. Tulad dito sa NACS, first worship ay Ilocano. Ako yung pastor doon. Pangalawa ay Tagalog. Yung may Tagalog pastor. Pangatlo, English worship. Ako pa rin ang pastor doon. Actually, dito sa NACS, ginaya nyo lang ang Good Sam. Ngayon, yung pastor na Ilocano, yun din ang pastor na English. Kasi ganun ako dati sa sa Good Sam. Ako yung pastor na Ilocano, ako pa rin yung pastor na English worship. And then, meron ding Vesper. Ang problema, sa ganong konteksto ng simbahan, malakas ang regionalistic spirit. Anong ibig sabihin nun? Sabi nila yung mga Ilocano, para silang separate na simbahan. Para silang separate na kongregasyon. Mga kapatid, dito sa NACS, halos ganon din ang naririnig ko noon. Bago-bago ako dito. Yung mga Ilocano may sariling mundo, yung mga Tagalog may sariling mundo, yung mga English may sariling mundo. Dati yung mga Kapampangan, Bisaya, ganun din. As if maraming kongregasyon ang NACS. Samantalang, iisang kongregasyon lamang tayo. We have just one congregation here in NACS, and that is the NACS UMC congregation with different worship services. Ang Ilocano worship, hindi po ito Ilocano congregation. This is Ilocano worship. And this Ilocano fellowship and Ilocano group belongs to the NACS UMC congregation. Kaya, kinokorek ko kapag may nagsasabi, Ilocano congregation. Hindi po isang kongregasyon ang Ilocano worship. We are part of one NACS UMC congregation. Iisa lang pong kongregasyon dito sa NACS. Yun nga lang, ang NACS UMC congregation ay may 4 o 5 bahagi. Ang midweek service, Ilocano worship service, Tagalog English worship service, Aldersgate worship service, Vesper worship service. And you also have the junior worship, 6 pala. Pampito yung ating mission sa Magallanes na may pananambahan din every Sunday. Sana mula ngayon, hindi na natin ulitin yung sinasabi natin na Ilocano congregation. Wala pong Ilocano, inuulit ko, wala pong Ilocano congregation ang NACS. What we have is Ilocano worship, Ilocano fellowship.
na bahagi ng NACS UMC congregation. Ako'y natutuwa, alam niyo kung bakit? Kapag joint worship services, marami ng mga taga-Ilocano na dumadalo. Karanasan daw ng mga nakaraang taon, kapag joint worship na, mabibilang na lang sa daliri ng kamay, hindi kasama yung paa, sa kamay lang, yung mga galing Ilocano worship. Pero ngayon, nagagalak ako sapagkat kapag joint worship service natin, marami na tayo. Hindi na natin sinasabi, kaming mga Ilocano, kami lang. At natutuwa ako, bakit? Yung mga kasamahan natin sa misyon ng Ilocano Fellowship, ng Ilocano Worship, mga kasamahan natin sa Muñoz, karamihan sa bumubuo ng choir, mula dawn hanggang vesper, galing sa Ilocano worship through the Muñoz mission. We are united in service. Ito ang unang hamon ng ating ebanghelyo ngayon. Magkaisa tayo sa paglilingkod. Paglilingkod sa Panginoon at hindi kompetisyon. Service to the Lord and not competition. Ang edukasyong Kristiyano ay dapat na magturo ng paglilingkod ng may pagpapakumbaba. Hindi tayo narito para makipagpaligsahan, kundi para maglingkod, magtulungan, at magpalakasan sa isa't isa. Pangatlo, pinapaalala sa atin ng ating ebanghelyo ang ating pagiging maingat sa paggawa. Sa mga susunod na talata, sinabi ni Jesus na mabigat ang pananagutan ng sino mang magpapabagsak sa pananampalataya ng maliliit na bata o ng mga mahihina. Ang mga guro ng pananampalataya at ang mga nagtuturo ng mga Kristiyanong prinsipyo ay may malaking responsibilidad na maging halimbawa ng kabanalan, pagkakaisa at pagmamahal. Mga kapatid, ang salita ng Diyos na ating gabay, ang siya ngayong humahamon sa atin na sa pag-aaral ng salita ng Diyos, nawa ang ating buhay ay nababago, nawawala ang pagkawatak-watak, bagkos tayo'y nagkakaisa sa paglilingkod. Tayo ay nagkakaisa sa paglilingkod sa Panginoon at nawawala ang kompetisyon. Tayo'y nagiging maingat sa paggawa at pagsunod sa salita ng Diyos. At sa pamamagitan nito, ang ating pananampalataya ay naging mas matibay, ang ating ugali ay lalong bumubuti, nalilinang ang tamang pag-ugali, at lalo pa tayong nasasanay sa paglilingkod. Ang Christian education ay mahalaga. Isang mahalagang bahagi ng ating paglago bilang mga mananampalataya. Sa 2 Timothy 3:16-17, natutunan natin ang kahalagahan ng banal na kasulatan bilang gabay sa lahat ng aspeto ng buhay. At sa Marcos 9:38-50, natutunan natin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagpapakumbaba, at pagiging mabuting halimbawa. Tayo nawa ay patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos.
magpakatatag sa ating pananampalataya, at maging instrumento ng kanyang pagmamahal sa iba. Naway, ang Christian education ng simbahan natin ay hindi lamang magbigay ng kaalaman, kundi maghubog ng mga puso na nagsisilbi sa Diyos ng tapat at puno ng pagmamalasakit. Magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Awisek manan kitay ushers para pangipa ay kadagiti sagsagot. Kararag tayo. Imantangam dagitoy asagot mi kan kawapo may ayo ka kadagitoy. Aramatem dagitoy wapo tapno ti ministeryo ti na Kristyanuan a sursuro ken panagadal ket agtuloy. Aramatem dagitoy tapno ti panakay waragawag ti nasantuan nanagan mo ket agtuloy. Benisyonem ti iglesia ang mga ramat kadagitoy. Benisyonem mo ti kitanak mo nang ipaay kadagitoy. Patuloy nawang tanggapin ng mga anak mo na nagkaloob sa mato ang iyong pagpapala, ang iyong biyaya. Ibalik mo sa kanila ng 100 beses o mahigit pa kung magkano man ang pinakalob nila sa inyo ngayon. Sapagkat ito naman yung kaloob para sa amin, ang mamuhay ng sagana. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Awan tuti ulap, anyaman na singet, tani Jesus Isus.
manmanukan puyat, manang tanag atua ragsak. Tinatalag kan di panatunog, islan tinalam, amapan kan Jesus. Ngam di tayo mapadas, dakal ngayat na, nuni tayo tulnukan kwa na, dadagiti lang, maminaton biyak na, iso dati bendisyonan na. Ilataglag, kanti pa natulog, isulayan tinalang, amapan kan Jesus. Pagkararag tayo, ituloy mi tagkamang kan kaita o Kristo nga ako mi. Manupot kan mangisalakan mi. Iti ikakamang mi kan ka. At tuy si papakumbaba kami. Amang ipaay ti panagyaman mi. Mangipaay ti panagdayaw mi. Si papakumbaba kami met. Amang idanon ken ka dagiti kasapulan mi. Dagiti araraw mi. Wapo, imatangan na kami. Ammom ti kasasaad mi ita. Ammom na niya dagiti pagdaldalanan mi, pagdadalyasatan mi. Ammom na niya dagiti dadagsen mi. Ammom o Kristo dagiti parikot mi. Agasan na kami. Padangan na kami. Tulungan na kami. Kaasyan na kami, wapo. Kaasyam ti pamilya mi. Ito kanito iraman mi ti kararag mi dagiti kakapsat iso da masakit ita ni kapsat Raymond Bago Nilda Landingin kadagiti amin payo wapo ang masakit ita agraman ti bagbagi mi ipaay mo o Diyos panakaagas. Iraman mi agraman ti kararag ni kapsat amorin. Kanda giti siya asinwan pay ngagkasapulan iti panakalawlawag ken panakaagas iti bagi ti panunod ken spirito. Wapo, denggam da ito kararag mi. Ipagkalog mong iyong awa sa amin, Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas. Ipagkalog mong tulong sa amin, kagalingan sa amin. Pakinggan ang aming mga panalangin, ang aming mga panaghoy. Inyo
niyong punasin, O Diyos, ang bawat luha sa aming mga mata. Yakapin kami, Panginoon. Yakapin mo kami. Kaawaan mo kami. Nilalapit ko sa inyo, O Diyos, ang mga kapatid na ito, na mga nakaluhod, mga nakaupo, pati na yung mga kasamahan namin na nasa kanilang tahanan, mga sumasamba via Facebook at YouTube. Lord, tinataas ko sila sa inyo. Pakinggan mo ka lang makahilingan. Panalangin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Hintay nga't ken kuana, makikalay sa ketong palenghay ibilin na magnatay amapan pangibaunan na ket paliging tutiitan na tinatanan ket di managtulnog islan tinalat amapan ket Jesus. Humayo tayo mga kapatid at ibahagi sa buong mundo, ikalat sa buong mundo na ang Diyos ay mapagmahal, na ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling sa anumang sakit, na ang Diyos, gaano man siya makapangyarihan, ay laging nasa sa atin, laging maawain, laging gumagabay sa atin. Humayo tayo sa ating paghayo. Tanggapin natin ang pagpapala, kagalingan at biyaya na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.